na kami sa airport going to Cebu. Dito kami ngayon sa gate 120. At kanina naharang ako dun sa saan ako naharang? Dun sa labas, sa screening. Kasi may dala akong payong. Hindi niya maiwanan yung payong dahil mahal. Mahal yung payong. Ang chance namin makuha yun, 75%. Kasi sa Biyernes, aalam natin kung nandun pa. Hindi mo chance. Thank you, anak, for the flight to Cebu. Yay! Kailan birthday mo? Oh, my birthday tomorrow. Ha? Hindi, 9 pa lang ngayon. Ay, 10 na pala. Tomorrow. Ayan o, Cebu. Papunta kami ngayon sa My Bus para sumakay papunta sa SM. And then, doon kami magla-lunch kasi ang check-in namin is 2 o'clock pa. Sasakay kami ng bus kasi yun daw ang pinakamabilis na daan papunta sa SM Cebu. My bus! Tatanong natin kung ano oras ang last trip papuntang airport. Miss, ano oras ang last trip papuntang airport? 11. That's every hour ba? But every 20 minutes. 30 minutes. Okay, thank you. Yeah, so ang biyahe pala dito, every 30 minutes from 9 a.m. to 11 p.m. At sa pamasahe ay 50 pesos lang. Kaya malamang pauwi kami, dito na kami dadaan pauwi. Mura lang. Every 30 minutes ang alis ng bus. From 9 a.m. to 11 p.m. Pwede, pwede. Dito kami ngayon sa SM Cebu at pupunta kami, kakain kami ng lunch kasi ang check-in namin ay 2 o'clock pa. Kaya ang gusto ni Papa ay mag-inasal, kaya magkakain kami sa mag-inasal. Naranasal kaya ang mag-inasal? si Papa, irritable na. Gutom ka na, Papa?
Dito na kami sa City Hall. Nasaan yung shrine? Saka doon. City Hall? Sa City Hall ito. Baka yan doon yung shrine. Baka nandun lang. Eh, baka ito, pagkawin. Hinahanap namin yung Magellan's Cross. Yun yung kung nasaan, yun yung pinakasikat na dapat puntahan pag nasa Cebu. Sa harap ng City Hall. Salamat! Salamat, Prada! Dito kami sa City Hall ng Cebu. Ito yung daan papunta Magellan's Cross. Kasi ito yung Magellan's Cross ko. Ito. Salamat. Tapos, so, ganun, puro tinda pala sa labas. So. Yun! Libre naman pala. Daming tao. Nandito tayo ngayon sa Magellan's Cross. Lang siya. Nasa gitna siya. Tapat siya ng City Hall. At okay naman. Sobrang big ni Kuya Guard. Yung tulungan kami. Kaya punta na kami ngayon sa Fort. Basta pa yung Fort yun. Papunta kami ngayon sa second destination namin, yung Fort del Pilar yan kanina. Awit na pala.
nakita namin sa Cebu, na parang baliktad yata. Pay as you park. No parking, 12 midnight to 5 a.m. day. Pa-effective yun kapag gagawin yun sa Manila? So tingin mo, Papa, effective ba yun kapag ginawa sa Manila? Nakakatawa nga eh. Bakit? Balikta. Sa Manila, macho, pwede kang pumadang 9 to 5 ng madaling araw. Dito, hindi ka pwede. Pwede sa umaga. Pwede. Oo nga, balikta. Dito na kami ngayon sa SM ulit para mag-grocery. At tatapusin namin ng gabi sa pamimili ng mga pagkain namin na gagamitin sa susunod na tatlong araw pa namin dito sa Cebu. Pero yun na, feeling namin kailangan pa namin mag-grocery sa fourth day, sa last day namin. And pinamili namin isang buong manok para sa dinner. At saka kung sakali man ay kasama yung lunch. Isang tray ng itlog, fruits ni mother, tsaka ham. Ay, kasi yun. Gatid pala. Ayun. Yan ang sekreto namin. Kaya kami nag Airbnb kasi gusto ni mamang magluto. Mas tipid nga naman yun kaysa mag-hotel kami. Nabawal magluto. Pag-hotel, laging kain sa labas. Mas mahal pag kumakain sa labas. And healthy. And healthy pa kasi control ni mama ang ingredients. Healthy pero hotdog lang. Except hotdog.